Ngayong araw nga mga idol, itong si Ja Morant, pinulbos itong team ng San Antonio Spurs. Binigyan niya lang naman sila mga idol ng 52 points, 7 rebounds at 2 assists. At alam niyo ba mga idol, 73% ang field goal percentage na ito ni Ja Morant, 22 out of 30 nga siya. At ang 52 points ay ginawa niya lamang sa 34 minutes na kanyang paglalaro. At hindi nga lang yan ang highlight na ito ni Ja Morant mga idol, dahil gumawa nga rin siya ng posterizer dunk at isang malupit na buzzer beater. Ngayong araw nga mga idol, talagang todong pasikat nitong si Ja Morant. Pinakita niya ang kanyang full arsenal laban niya sa team ng San Antonio Spurs. At sa ating next balita nga mga idol, ngayong patuloy ang Lakers sa pag-i-struggle at natalo nga sila ng tambakan against sa New Orleans Pelicans. Itong si Brian Windhorst mga idol, meron niyang report. Sinabi niya nga sa kanyang podcast na mga tao daw, mga experienced people sa NBA, sa liga ng NBA, ay sinasabing buwagin na nga daw ang team ng Los Angeles Lakers. Alisin na itong si LeBron James at si Anthony Davis. Trade them both nga daw sa offseason. Yan nga mga idol ang mga narinig nito ni Brian Windhorst around sa mga experienced people sa NBA at iyan ang kanyang nireport. At obviously mga idol, alam na natin kung anong magiging reaksyon ng mga NBA fans. Hinawanan lang nila ito mga idol. Wala nga daw itong katuturan, walang sense kung gagawin ito ng team ng Los Angeles Lakers. At hindi nga porket sila'y nag-i-struggle ngayon, ibig sabihin alisin na ang kanilang dalawang superstar. Nakita naman natin ang mga idol na kahit silang dalawa lang si AD at si LeBron, basta tama ang supporting cast ay kaya nilang manalo ng championship. Kaya nga ganun dapat ang maging main goal, ang main focus ng Los Angeles Lakers ngayong offseason. Hanapan nga ng mga perfect role players itong si LeBron James at si Anthony Davis, hindi itrade itong si LeBron at si AD. Pero anyways mga idol, kayo ba? Ano ang masasabi nyo dito sa balita at report na ito? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion. At sa ating next balita ng mga idol, itong gwardiya ng Magic na si Cole Anthony ay napakalaking tao pero takot sa karayong. Tingnan natin ito mga idol. 20, 20, 19, count, bro, you got count. Yo, I was my eyes closed, man, so why are you doing it? Yo, you keep jumping. Come on, bro. 2. You're good. At yan ang alamang din muna para sa ating mga balitang NBA ngayon. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!